Amoy jeans. Ako din, tinamok ako. Tinamok to ako. Ito siya, guys. Yun, hello everyone. Wala pa akong ka-makeup kasi late na ako. Pero nagpa-load muna. Wow, ang ganda. Ito na malapit na ako makapunta sa paroroonan nito. Then 1 PM pa daw itong sasakyan. Kaya wala pa masyadong tao. Pero gutom ako kasi wala akong lunch. Meron naman ako dito empanada and water. Ito yung papakita ko. Tingnan nyo, ang astig, diba? Modern na modern. Yung bus. May table siya. Tapos parang leather siya. Yung parang nakita niya sa coach. Pero touch lang din ako dito since nakahagard na ako. Mic test. Sana gumagana? Mic test? Sige, kung na lang kaya dito ikaw. Para mas mataas. Ilay. Para at least medyo yung kulay niya maging strong naman. So, hindi pa na-under yung bus. Pero, I guess malapit na mag-1. So, kita-kita na lang ulit tayo mamaya. Once na na tayo sa KCC, let's go! Tayo sa market. Hinihintay ko na lang yung angkas. Thank you. Diba? Oh. Ay! Nakakatuwa! Nandito na ako. So pagkapasok ko, nashook ang lola nyo dahil andyan pala yung GMA team. May nakita ko mga newscaster and cameraman sa loob. Ito naman, nandito nakalagay yung mga lulutuin namin at mga instructions para maging guide din namin doon sa lulutuin namin. Ito ay another copy naman ng ibang lutuin. Napansin ko din na may sayote dito kasi commonly ang gagamitin namin na ingredients ay sayote. From distance, aakalain mo talaga na chicken yan, but guys, it's a prank. Silent moment muna tayo guys kasi need natin makinig kay Miss Lady Han. Natripan ko din videohan yung mga figurines nila. I don't know kung anong mga tawag dito, but I think need sila sa mga luto-luto.
hinaan lang natin yung boses natin dito kasi bawal maingay, guys. So, babalik na tayo sa taas kasi kailangan natin makinig sa Medium heat daw eh. Tuloy tayo mga Pilipino, sharing. May isda lang pati ang katingin. So, kasama ko ngayon yung mga kapwa kay influencer. Shoutout mo na yung YouTube channel nyo, guys. Shoutout mo naman yung YouTube channel mo. Apple Tea. Apple Tea? It's May. Yan tayo eh. Sinibihan na mismo ng shadow. Man. Sana po perfect. Chili. Yes. Some chili? Yes. Chili powder. Yes. It's okay. If you like the chili powder, Because it's another side. Put that maybe put some more salt in there. Awesome. Real bread. Diba? Nam. Kailangan maging orange color. Kailangan po maging orange. Kasi kanina orange. Kulang kulay. Wala siyang kulay. So, ang galing namin ba? Pero dito, sorry. Hello. Ang ganda naman ng plating. Chili powder. Wow. Masarap po. Ang importante lang naman kasi sa game yung mga stir fry lang. Saro-saro sa kanin ng to. Clear skin na yung pagkain. Is parang naging clear skin. Ako din naman. Nagmamantikan ako nga. Clear skin siya, guys. Kaya pala, ito pa yung siguro. Hindi ko mantika lang. Hindi ko nga din. Ito lasik. Anyang. Anyway. Hi guys, ito yung masyinaron namin. Ito, pagkapasok nyo, ito yung makikita natin. Yung mga food, mga culture nila. Digital Hangul experience. So, yan, tinatry ng ating chingu. Dito rin yung parang history doon sa Hangul. Ayun, nandito yung traditional cloth nila na hanbok. Yan, di ko pa siya nasusuot. And maganda rin yan, guys. Ano bang meron dito? Tingnan natin. Sige pa. Tingnan natin. Wow! This is my face, guys. Naharangan lang ng camera. Cute! Palitan natin ang costume. Tarang! Palitan ko siya. Oh my gosh! Ang cute! Pwede rin palang palitan yung hair. Nagpicture ka. Hindu.
na picture. Sige. Eh, Nag-video pa ng isa, oh. Shampoo. guys, pauwi na ako at kasama ko si Kuya, driver ng bus. Super nag-enjoy talaga ako. Nag-enjoy pa. Dito tayo sa Maxi. Vlog lang po. For the vlog lang ang person.